Magandang umaga po o kung ano man ang oras sa mapanood nyo itong video na to Umaga, hapon, gabi, itong nangyari na dito ngayon sa ating usapan politika dahil naka-YouTube na tayo, eh syempre kahit anong oras nyo na mapapanood to. Uh, Pag-usapan natin itong coronavirus ngayon. Uh, ngayong araw na to, uh, lunes po ngayon, nung video tape ko po ito, uh, anong pecha ngayon, ah, uh, uh, March ano ba 9 March 9 March 9 nag-anunsyo na po ang DOH na meron na po tayo 10 kaso ng coronavirus may napadagdag na pong apat uh, mula don sa naulat na anim dati di ba tatlo yon yung tatlo tapos na ng tatlo nagkaroon antun kasama yung Uh, pumunta ng Japan na nagtatrabaho sa Deloitte uh, sa BGC at nandun din yung dagakainta na muslim na pumupunta lagi sa Green Hills, sa prayer room at yung kanyang asawa ngayon meron na pong nadagdag so uh, sampu na po ang, ang meron ngayong COVID-19 uh, uh, nakababahala pero ang tingin ko dito dapat huwag time masyadong ah uh, masyadong naman nagpapanik o nag uh, para tayong mga parang sobra na yung fear and panic. Sabi ko nga sa isang column ko na nasulat ko na pero lalabas sa Sabado. Uh, kung hindi tayo maging masyadong rational mag-isip, uh, baka ang makapatay sa atin yung panic at yung fear. Kasi Uh, kung ano-ano na lang papaniwalaan natin uh, mga fake news o kaya mga hindi naman talaga tamang mga kaparaanan sa paglaban ng COVID yung hindi naintindihan ano ba talaga itong coronavirus na to malala po yung COVID alam naman po natin yan pumapatay na po yung halos 3,000 libo uh, sa buong mundo uh, at mahigit na po sa 100,000 ang tinamaan nito sa buong mundo sa Pilipinas po uh, sampunang kumpirmadong tinamaan at isa po dito ang namatay. Um, hindi naman po pwedeng hindi natin ito seryosohin pero hindi naman po tama na mali naman yung ating mga binabasehan ng pagseryoso natin, di ba? Hindi naman dapat gawin natin na para magang ito ay katapusan na ng mundo. Meron pong magagawa dito. Sabi ko nga ang ang kalaban po ng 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 COVID ay hindi ang takot. Ang kalaban po ng COVID ay siyensya. Yun po ang kalaban ng COVID-19. Ang kalaban po ng COVID-19 ay reason and science. Uh, wala naman po humpay ang ating scientific community para maghanap ng solusyon dito. Magtiwala po tayo. Kasi pag hindi po tayo magtitiwala dito, sino pong pagtitiwalaan natin? Uh, gusto kong pansinin. Kasi, uh, alam mo, uh, nagtataka ako kasi sa Amerika, sa Australia, sa kanya New Zealand, natawa ko kasi... Uh, Nagpapanik ba yung eh, mga tao doon sa toilet paper? Sabi ko nga, ano bang meron sa toilet paper? Ba't ganun sila mag-behave? Mag, mag -behave? Uh, tapos naisip ko kasi nga naman, mag-stock up daw sa necessity. So, sa kanila kasing kultura, hindi na po sila gumagamit ng tabo at sabon at tubig. So, kanila necessity nga naman talaga ang, ang pang-iwang <laughs> kung gamitin natin. Sa atin kasi, sanay tayo sa tabo at sabon na tubig. So, medyo comical lang kasi meron ako nakitang mga tao na galing nasa New Zealand, Pinosong kaibigan ko sa si Ami. Abay, nag-aaway pa, nag-aaway pa sa supermarket yung mga babae. Halos magbuntalan, magsabunutan. Dahil pinaglalabanan yung, ito kasi parang yung isang pamilya, ay parang hinod na nila, inubos na nila lahat yung toilet paper. At yung isa naman nakikiusap na kung pwede bigyan siya at mga ayaw bigyan. Sa Australia, nakita natin sa mga supermarket, mukhang nagkakaroon ng panic buying. At ganoon din yung, yung sa ibang sa Amerika. Halos sabi ng kaibigan ko sa Hawaii, parang gagkaubusan na. Well, yun na nga yung punto. Uh, panic Malinaw naman po kung paano lalabanan ang COVID maglinis po tayo ng ating kapaligiran lagi maghugas ng kamay uh, ng sabon at tubig mag alcohol lagi sanitize lagi ang ating kamay huwag masyadong hawakan ng, huwag hawakan ng mga mukha natin mata, ilong yung mga mahilig po mangulangot huwag muna mangulangot <laughs> tapos yun, social distancing, yung huwag masyadong maging malapit muna masyado. At saka yung responsibilidad, yung maging, magkaroon tayo ng sense of responsibility and pakikipagkapwa na pag alam mong may sakit ka, may ubo ka, huwag ka nang umubo nang hindi mo tinatakpan ng bibig mo. Magkaroon naman na ganong klase, huwag ka nang dumagdag sa insecurity ng mga tao na para bagang, uh, di ba? Uh, at ang tao ka dito pakikipagkapwa, at kung alam mo naman na ikaw ay may sakit, huwag na pumasok. Uh, malinaw naman na uh, makakatulong 'yon. Maraming mga eskwelahan ngayon ang nag-nag-nag-nagdeklara nag nag ng walang pasok, pero ako'y natatawa kasi unang-una, mismo nagdeklara na isang araw lang, dalawang araw hanggang Miyerkules. Sabi ko sa sarili ko, bakit? sa lunes, sa martes ba, o kaya sa webes, wala ng COVID-19. Mas nakakatakot pa nga yung, ngayong araw na to, hindi mo isuspend yung klase, tapos yung mga bata, yung pala, pumunta sa mga lugar, o nakatira sa mga lugar na merong infection, tapos biglang na-expose, tapos pinabalik mo ng martes, abay, hindi, ayun na, infected na sila, meron ng carrier. So, ako kasi, personally, sa akin, Importante ang pag-quarantine, pero ang kinakwarantine dapat yung mga may sakit. Uh, kung malala na yung infection sa isang lugar, talagang napaka-massive na nung local transmission, eh, community quarantine is important. Pero dapat maging sensitive tayo sa usaping ito kasi unang-unang sinasabi yun, nila yung mga sakit to mag-self-quarantine. Pag may sarili kang bahay na pwede kang mag-self-quarantine, paano yung mga nakatira sa squatters area kunyari paano sila mag self quarantine itabi tabi yung mga bahay doon hindi ba so may merong logistical problem na dapat ang gobyerno nag intervene naghanda pinaghandaan to lalo na kung tumama ito sa isang napaka uh, siksikang komunidad na hindi nakatira sa gated community o subdivision madaling magsabi na mag self quarantine kapag yung espasyo mo will allow for the quarantine And then syempre isipin natin teka muna uh, tama bang magdeklara ng pagsasara ng eskwelahan ako kung isipin mo mas safe pa nga ang eskwelahan kami dito sa Lasal na napuri kami pang-apat kami sa pinaka sabi nila role model sa pagtulong sa pagcontain ng virus kasi nag, uh, nag nagpasaktong parang kami we implemented mechanisms that would help as, you know, make sure that we have a safe place. Kung ganun ang gawin ng may eskwelahan, mas safe ang eskwelahan. Kasi, kung kakansilahin mo ang klase, saan mo papupuntay ng mga bata? Siyempre sa kanilang mga tirahan. Buti kung yung tirahan nila eh, safe. Buti kung sila ay nakatira sa lugar, nando, na sila sa bahay nila. Pa, paano kung yung may alam naman natin yung mga elementary, lalo sa mga public school, sa mga areas. Ang iba dyan, nakatira sa mga squatters area, nakatira sa tenement area, sa mga loob na pag walang paso, ang mga bata naglalaro sa lansangan. Uh, o kaya sa labas ng bahay, hindi mo sila mapapirmi sa loob kasi bukod na napakainit. Walang aircon. Ngayon, mainit na ngayon, di ba? Ang init-init na ng ano, walang aircon, walang, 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 walang electric fan. So, lalabas yan. At pag lumabas yan, di parang ginawa mo, binigay mo lang sila opportunity ma-expose lalo sa kanilang, ano, sa kanilang, sa kanilang environment. Samantalang sa school, kung ang mga administrator ng eskwela magpapatu, magpapa, sa katuparan, ng katulad ng ginawa namin dito sa Lasal, malinaw na makakatulong pa tayo. So, minsan, iisipin mo, talagang yung takot, yung panic, yung kawalan ng reason, yun ang maaring pumatay sa atin dahil oh, yun ang magpapalaganap ng COVID. Hindi yun yung hindi yung ah uh, uh, tamang kaalaman. Dapat yun ang panlaban. Sabi ko nga, panic and fear is not the solution. The solution is science and reason. O oh, sige po, ang ganyan lang po. Sana po na nakapag-sit sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. At sana nakatulong ako sa pamamagitan ng pagturo sa inyong kaisipan agaplos ng inyong mga puso at pagpapabago ng inyong mga pananaw sa buhay kahit kaunting-kaunti lang lalo sa mga usapan politikal dahil sabi sa akin ang aking pinagtatrabuhan ang Lasal teach mind that charge and transform lights maraming salamat po muli ito po si Professor Tonton Contreras sa edisyon natin ngayon ng usapang politika nagsasabing UP naming mahal Animal na, Lasal maganda kami po at maraming salamat